Good morning sa mga viewers. Today, magluluto tayo. So, magluluto tayo ng breakfast. So, ang lulutuin natin ay oatmeal. Ha? Na yan siyang aking regular na breakfast. So, ipapakita ko sa inyo. So, sa ngayon, nakasalang na po sa kalan. Nagpapakulo po tayo ng tubig. So, for one person lang naman kasi ito. So, 1 cup of water. Pero malaki siyang cup eh. 1 bowl na ganyan. So, isinali natin doon sa kaldero. So, atin siyang hinihintay na kumulo. So, pagkakulo niya, hahaluan natin siya ng tsokolate. So, Choco Tablea ang aking ginagamit. So, ubos na itong nasa lalagyan. So, yan. Isang piraso yung nilalagay ko. Tapos, hahalu-haluin para magkaroon ng chocolate flavor. Ngayon kumukulo na yung tubig, hihinaan natin yung apoy. No, to the lowest possible setting. Ayan. Tapos, unti-unti nating pakukuluan. No? So, ngayon, wait lang. Ihuhulog na natin yung tsokolate kasi kumukulo na yung tubig. So, yung pinakita ko sa inyong tablea, ihuhulog natin. Ayan. And then, we stir a little. Takpan natin siya. Hayaan nating malusaw yung tsokolate. Tsaka natin idadagdag yung oatmeal. Para sa oatmeal, ito yung gamit ko. Australia Harvest. Tapos yung whole rolled oats. Bas buo ito. Hindi siya yung instant. Mas maganda ito para sa ating katawan, sa ating digestive system. Kasi punong-puno siya ng fiber. Yun nga lang, medyo mas matagal siyang lulutuin. So, 8 minutes, no? Pero ako mga 15 siguro ko siyang niluluto. So, hanggang marating niya yung consistency na gusto niyo. So, ayan. Maganda siya sa ating katawan. So, after 1 minute, i-check natin kung natunaw na yung tsokolate. So, halu-haluin natin siya. Ayan, so lusaw na siya, no? Lusaw na siya. Ibig sabihin, ready na nating idagdag yung ating oatmeal. So, for oatmeal, ang dinadagdag ko dyan ay 8 tablespoons, no? Yung pinakita ko sa inyo kaninang oatmeal na rolled oats. So, magdadagdag tayo. So, isa, dalawa, tatlo, so 8, no? So, ayan, 8. Tapos, tatakpan natin siya. Then, hahayaan natin siyang maluto. So, habang pinapakulo natin siya, from time to time, hahaluin natin. No? Para hindi siya magdikit-dikit, hindi siya mamumuo. So, ako, I do this siguro mga twice or thrice, no? In the course of cooking. O, tapos, tatakpan natin ulit. No? So, siguro twice or thrice, and then i-check nyo kung naluluto na siya, and then kung na-arrive niya yung consistency na gusto niyo, and then ready to serve. So, ito, luto na siya. So, narating na natin, o nakuha na natin yung consistency na gusto natin. So, ganito siya dapat. And then, yung tubig, no? Yung
pagkalapot niya. So, ganito siya. So, isa-serve na natin yan. Ilalagay na natin sa bowl. And then, papakita natin. So, ito, pagkasalin sa bowl, unti lang muna yung nilalagay ko. And then, I want it to, yung may milk, no? So, nilalagyan ko yan 4 tablespoons of milk. Powdered milk lang siya, no? And then, lulusawin natin siya. Pag nalusaw na, saka natin idadagdag yung mga natitira pang content. Tapos, yan. Ready to serve na siya. So, tunawin lang muna natin. Tapos, idagdag natin yung natitira. So, ito, ibinuhos na natin yung natitira pa. Yung natitira pa na content mula sa kaldero. So, mix lang natin siya. So, ganito yung consistency niya. Oh. At dahil doon sa gatas na hinihalo natin, mas nagtiken pa siya. Mas lalo pa siyang lumapot. Ayan. So, that's about it. So, yan. Yun ang aking everyday breakfast na oatmeal na chocolate flavor. So, try nyo. Masarap siya.